ba i-assemble itong straw sa tumbler? Sit back, relax, and ako na po ang bahala sa inyo kung paano ito ilalagay. Welcome back again to J's channel. So ngayon, meron na naman tayong isang panibagong vlog, of course, kaya ako nandito. So, i-greet pala muna natin ang ating mga viewers, saan man kayong lupalop ng world. Good morning, good noon, good afternoon, and good evening wherever you are in the whole wide world. And thank you sa panonood. So ngayon, magdi-discuss tayo, paano nga ba i-assemble itong straw sa tumbler? Okay, this is the tumbler. So, madali lang naman. So, sit back, relax, and ako na po ang bahala sa inyo kung paano ito ilalagay. Okay? So, meron itong tatlong parts. Ayan. Yung straw. Meron itong dalawang maliit. Ayan. Yung isa, matigas. Oh, wait. Ang gulong. Yung isa matigas. Ayan, matigas na white. At ito naman yung malambot. At, syempre, yung mahaba na straw. Okay, so, first, ang gagawin nyo, kunin yung malambot. Ayan. Ang isusuksok nyo po dito sa mahaba na straw ay yung maliit ang butas. Ayan. Okay? Itong malaki, dito lang yung sa baba. Okay. Okay, pasok na natin. Okay, insert this one. Ayan na siya. Ayan. Hindi naman as in sobrang suksok. Tama yung nakapasok lang siya dyan. Ayan. Okay, hindi naman na siya matatanggal. And then, ito namang matigas, ipapasok nyo naman sa kabilang side ng mahaba na straw. Ang ipapasok nyo ay itong malaking butas. Okay? Kasi ito yung sa taas. Dito kayo sisip-sip, bale. Okay. Yan, ipinasok na. So, ayan ang itsura niya. Okay? Ayan. At ito naman. So, ngayon, ipasok na natin siya sa tumbler. So, ito na yung aking napakalaking tumbler. Pasok na natin siya dyan. At yung takip niya, ayan. Open na natin. Tapos, ito ang isushoot natin dito. So, yan. Lalabas siya ng ganyan. So, close natin. Ayan. So, makikita nyo paano siya sasara. Eh, di ba malambot yung nasa ibaba, yung parang rubber. So, siya yung lulubog. Ayan. Pag kinlose mo, bababatin siya. So, simot na simot yung tubig hanggang bottom kasi yung straw na nandoon sa pinakadulo ng tumbler. Sa pinaka-bottom ng tumbler. So, ayan. May enjoy mo yung buong tumbler mo. Masisimot mo lahat ng laman ng tumbler mo. Diba? Let us try. Ayan. Konti na lang ng laman ng tumbler. Ayan. Good. Ayan. So, okay, gusto ko lang din palang i-flex yung nabili ko na tumbler, which is nagustuhan ko talaga kasi bukod sa sobrang laki niya, ayan, meron pa siya ditong measurement, ayan, which is hanggang 2 liters. Ayan, 2,000 ml, which is equivalent to 2 liters. Tapos, meron pa siya ditong time. Ayan, 7 a.m. hanggang 9 p.m. So, ma-remind kayo na dapat sa ganitong oras, mga ganyang oras, ganito na dapat karami yung nainom nyo na water. O, diba? Healthy kasi nare-remind kayo. Tsaka, talagang dapat more water talaga everyday. Okay? So, ayan. Tapos, ito, dalawa nga pala ito. Isang maliit at isang malaki. So, ayan, ito yung sa anak ko. Ayan, na-excite siyang gamitin. Kaya, ayan, pinag-designan niya na. Nabili ko nga pala ito sa TikTok shop. For sure, meron din naman ito sa Shopee or Lazada. So, check nyo lang. And then, meron pa siyang kasama mga stickers. Ayan. Stickers. Pwede nyo siyang i-design dito. Tsaka yung mga ganito. Actually, nabawasan na siya kasi yung ibang mga ganito ay nandun na sa anak. Enjoy na siya. So, let's try designing this one. Okay. So, ayan. Meron siyang pandikit. Yan, pandikit. Tapos ito, yung mga pwede mong idikit. May cute na rabbit.
Yan, may cute na rabbit. Tapos, meron din siyang... Silikonti na lang kasi, ayun na. Nabawasan na yun kasi ito eh. Tapos, hi! O, yan. Let's try. Rise and shine. Ito na yung aking tumbler. Ayan, pinag-designan ko na siya. Kung saan-saan ko lang siya pinaglalagay. Kahit ano lang na design. Kayo na bahala. Ayan, kung saan-saan ko lang talaga siya nilagay. Pero ayan, cute na siya, diba? Diba? May cute ka na tumbler. And so, laki pa. Okay, so hanggang dito na lamang po. Thanks for watching. At kung nagustuhan niyo po ang aming video, please click the like button. At yung mga hindi pa po nakakapag-subscribe, please subscribe to Ellen J's channel. Pindutin niyo na po ang subscribe button. Please subscribe to our channel. At i-click niyo na rin po ang notification bell para updated kayo sa aming mga next videos. Thanks for watching, guys! Bye!